feed it all. Let go of all your worries for a moment. Walk in peace through the creamy white sands. Touch the cool waters of tranquility. Set the spirit free in the presence of nature's beauty of this well-kept secret paradise, the Calapnet Beach. Natawag po ito na Calapnet Beach kasi yung kalap na pagkuha at saka yung tawag sa net, yung ginagamit sa panghuli ng isda. Ikats in Ilocano. Para po sa mga nagbabalak na pumunta rito sa Barangay Makabubuni, Sitio Calapnet Beach, pwede lang po silang pumunta sa barangay hall namin at para masamaan po sila na pumunta rito. Para sa amin po, napakagandang nagkaroon kami ng ganitong beach dito sa Barangay Makabubuni. Para po sa mga karamihan, makilala po itong barangay namin na isa sa pinakamagandang tourist spot dito sa Agno, Pangasinan po. Getting to Calapnet is a 45 minutes to 1 hour ride. 600 to 800 pesos ang arkila ng tricycle papunta rito. No stores are available in the area, so be sure to bring snacks to feast on while relaxing by the cottages that you can rent for 500 pesos. After photo shoot, sightseeing, and swimming, you can set up your personal tents for an overnight stay. Kung maaari, iwasan maligo na nakainom. Tapos yung mga bata, dapat kailangan bantay sarado. Huwag nilang pabayaan na naliligo sila mag-isa, dapat may kasama. Kasi kung minsan, yung mga bata is pumupunta sa gitna, kaya kailangan din yung mga may bantay. Para po maiwasan natin kung ano man yung mga iba't ibang sakuna. Sir, kasi ang dagat natin dito ngayon is medyo malakas yung current niya. Kung minsan, kahit nasa gilid ka, malakas yung higop niya pa gitna. May mga BDRRMO po naman tayo. Kung kailangan po ng MDR, tinatawagan naman po kami agad, then pumupunta po kami agad. Nestled in the northeast side of this enchanting town, this natural beauty here in Sitio Calapnet, Barangay Makabubuni, is a destination worth the travel.